Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. So for today's video is, i-share ko lang po sa inyo kung paano magluto ng crispy fried chicken. Ito po yung menu natin for today. So hoping naman po is magstay lang po kayo sa video na to. And don't forget to like and subscribe my channel. A few minutes later. So I have here guys, yung chicken. Yung chicken ko po is binabad ko po siya sa suka. Ayan. Binabad ko po siya almost half hour. Then, I have here flour. Ito pong flour is meron na po ito siyang breading mix. Then, also, cornstarch. Then, I have here water. So, ano po ba yung gagawin ko? So, first is ito. Isawso ko siya dito. Ganyan. Lagyan natin siya ng harina. Harina na may breading mix at saka cornstarch. Then, isawsaw ko siya sa tubig. Yan, diba? After that, ibabalik ko na naman siya. Yan. Diba? So, ito po yung mga techniques ko para yung chicken ko is crispy. So, next. Then, sasaw sa tubig. Then, balik tayo dito. Yan. Anyway guys, napainit muna ako ng oil. So, ready na siya. Then, here. Siya. Hintayin natin na maluto. A few minutes later. Update ng ating chicken guys. So, ito na po siya. Diba? Sarap. A few minutes later. So, ayan na po siya guys. Medyo luto na siya. Ang sarap na po niya kainin. A few minutes later. So, ito na guys yung finished product natin. Diba? Ang crispy na. Tsaka ito pa waiting. Yay! That would be all guys. Thanks for watching. Hope you like and subscribe my channel.